Ayan guys, nung maliit pa kami, tumutulnog kami dito. Kami dyan ay nananamdam ng pukot. Oo. Oo. Ngayon, hindi na namin ginagawa kasi iba na yung aming nadadamdam eh. Ayan, ang aming masipag na kagawad. Mas lalo po siyang mag-uukot dahil naka-video po siya. Yan to pala na ako, gininagmahan. Makuri nga yan. Makuri, nagkaaga-agahan kami sa ito. Ngayon to nga sayo. Ayan mga guys, welcome back. And for today's video, nandito po tayo naglalakaw-lakaw sa aming barangay bilang part ng aming exercise. Opo, yes. At ayan guys, ang mga kasamahan ko dito, itong karga ko, ang aking umangkon, aking pamangkin, si Anika. At ayun naman oh, si Mama at si Bibi Ibi. Ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, please follow na po kayo. Ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan, at hinahala na ako. Kay, oh, kay, hawak dito kay Tito Wish. Hoy, kay. Hoy, huwag ka gan manalagan. Ikaw ay isang bibi. Huwali ka dito. Ayan guys, tingnan ninyo ang ganda dito sa areang ito ng aming barangay. Ito, para kayo ditong nasa ibang lugar, mayroon siyang pagka-Encantadia. Ayan o, for today's video. Ayan mga guys, mayroon siya pagka-Encantadia dito. Ito tay, halika na, huwag ka na mag-inalang dito. Ha? Yan to pala na ako, gininagmahan. Makuri nga yan. Amo to, war pa kada paghiling. Makuri, nagkaaga-agahan kami sa ito. Ngayon to nga sayo. Ayan mga guys. So, kapag ganito pong weekend, kami po dito ay naglalakaw-lakaw sa aming barangay. At kami po dito ay nag-uunat-unat ng aming mga katauan. Ayan, for today's video. Ayan o. Ano ba to guys? Ang bibi, ayan o, rayumahin. Pati din ang nagbabantay, rayumahin. Ayan. Kami ang family of rheumatism. Ayan, ang aming masipag na kagawad. Mas lalo po siyang mag-uukot dahil naka-video po siya. Aya din na, namutuyo. Woo! Ito po guys ang number 1 na manghihilot sa buong Lawang Northern Samar. Siya po si Ate Liwayway Aldavi. At isa din po siyang masipag na tanod. Opo. Pero single po siya. At naghanap po siya ng ano. Naghanap ng ano. Ayan guys, mayroon kami ditong falls. Ito dito. Pero ibang falls yun. True or false. Ito yung pinsan ko dito na pinakamaganda sa Malidong. Kapag may kumontra kanyang inaaway. Kada semana ini nga clean up drive na sa barangay. Kabaysay. Pag halimbawa kinulang pa kayo sa inyong gagawin, may mga labahan kami doon. Kasalbahis. Ang pang-aapi. Ayan guys, nung maliit pa kami, tumutulnog kami dito. Kami dyan ay nananamdam ng pukot. Oo. Ngayon, hindi na namin ginagawa kasi iba na yung aming nadadamdam eh.
Ang bago natin ni Wife po. Pagka nandyan, humarang. Mabay siya may mga balagon, no? Para talaga siyang, papunta sa Encantadia. Nagbitay-bitay kayo pagpangurason. Ang bagaw, mayak nagsadsa kamala. Sir, di ka na daw nalalag. Ang bako, wara kay busy na. Ang bako, nagsilalag pagadman pero agsob gabi na. Ang bako, nalusad alas 12, nauli alas 3 sa mga gawon. Nanang ginawa sa tiliway. Pinabati siya na yung din na kaya ko lubin ko dito ako rin kay pati ko no magmara. Nera ba, ginawas ko na kanya urag. Ata! Gawas ihapon na ako. Ay, kami ka parang kurang. Ay, kay mawala na buhit ko. Good, just ipagsabi natin, bakit mamalat may naghahanap? Kailangan mag-timakit dito. Sabi niya na mamara na, di rin siya ni mamara, di. Sige lang gawas ni Nora. Dapat pag sa dyan mamara na, sige ang pauran. Asa ginausan ka lagi. Pinausan siya.